So ayan, mga ka-Tres Marias, as usual ito, ano naman ako ng kalabaw, papaligo ba, dinala ko naman dito sa kanilang paliguan. Ganyan guys, ang pag-alaga ng kalabaw. Kailangan pagka umaga, papastulan mo sila, at pagka tanghali na, kunwari mga 10 AM ng umaga, kailangan kunin nyo na naman sila para dalhin dito sa ilog para sila ay maligo hanggang nag-i-stay sila dito sa ilog guys hanggang mga alas 3 ng hapon or alas 4 pag hindi na mainit. Ipastol mo na naman sila ulit. So ganyan guys yung pag-alaga ng kalabaw, kasi pag hinayaan mo sila na dyan sa initan ay pwede silang mamatay. Syempre pag nabilad sila, ayan, ano sila, napaparalyze din yung mga kalabaw, lalo kung matalian yung mga paa nila. So ayan, pwede silang mamatay. So kailangan pag meron tayong kalabaw, ganun din sa tao, yan ang pag-aalaga. Pagka umaga pinapakain, pagtanghali pinapaliguan, pagkahapon ulit papastol mo ulit, dadalhin mo ulit sa mga madamong sabsaban, ganun. 4 ang kalabaw namin guys, yung isa andun sa dulo, nakaseparate yung isa. So ayan, ganun ang daily routine ng Tres Marias. Ako yung naisasabak guys dito kasi wala yung dalawang babae, nasa trabaho sila, nag-work na yung ka-Tres Marias ko. So ang naiwan dito sa bahay, kami lang nila mama, at saka may isa pa akong kapatid. Pag busy sila sa trabaho, sa kuprahan, yung dito sa loob ng bahay, kami na yung gumagawa, lalo na itong kalabaw. Ako na yung kumukuha sa mga anuhan nila, pastulan. Tapos may naalagaan pa kaming 4 na baboy. So ayan ang routine namin guys. So ayan, nag-uupa kami ng tao para mag-landmaster sa aming palayan. Para lapit na kasi guys, mag-anuhan na naman ng palay, taniman. So nagre-ready na. So ayan guys, tara at ililibot ko muna kayo sa aming mga tanim-tanim dito. Ito yung mangga, ubos na yung bunga, namukbang na lahat. Ayan oh, ang sarap magbuko ulit. Nagbuko ako nung nakaraan. Parang gusto ko pang magbuko ulit. Sinusungkit ko lang yan guys kasi napakababa lang naman yung buko. Puntahan natin yung ibang mga tanim-tanim dyan sa ilalim ng aming maniyog. So kadalasan ang tanim namin dito guys, niyog. Yan na parang kubo na yan. Yan yung kuprahan namin. Ayan oh, ang daming bao ng nyog. Pwede na naman namin yan ulingin. At ito guys, ito ay mga ipinunla ditong niyog para itanim ulit. So ayan guys, punong-puno na ng tanim ang aming lupa. Ayan. Ito mga bagong tanim to. So, sunod-sunod guys. Oh. May mga bagong punla, may bagong tanim. Ito medyo malaki-laki na. Yung iba namumunga na. Ayan pa nga sa dulo oh, meron pa dyan mga itatanim na niyog. So ayan pala guys, ang dami na naming saging na naman oh. Malapit na kami mag-harvest ng saging. Ito oh, tamang-tama na naman to ibenta guys. Ito yung tawag sa amin ito, Chinese latundan. Tapos yung aming rambutan guys, ayan oh, namumulaklak na sila. Mga namumulaklak na yung aming rambutan. So mga ilang buwan yan, bunga na yan. At dito sa kabila, ang daming bunga ng avocado. Yan guys oh.
Ang daming bunga ng avocado. Masarap yan guys. Lagkitan yan na avocado na yan. Yun nga pa sa dulo oh, yung nauna parang hinog na ata yan. Ang taas nga lang. Pero pwede ko naman yan akyatin. At saka dito mga part na ito, mga guyabano. Nakuhaan ko pa lang yan ng bunga. So tara, at doon naman tayo sa aming mapinya at tayo ay mamimitas. Meron na akong nakita kahapon na hinog na. Kunin na natin ngayon. Tara, let's go. So ayan guys, may bunga yung pinya. Kuhain na natin. Ayan. So itong puno na to, ito yung tambes. Naalala nyo guys, yung ginawa ng kapatid kong berry jam. Ito na yon yung puno. May puno rin kami dito sa amin. So ito, pwede na itong kuhain. Kuhain na natin. Ayan, kuhain na natin. Hinog na yan. Pwede na yan. Kasi once daw na yung pinaka tangkay niya, may mga ganun-ganun na daw guys. Pwede na daw yan. Kuhain. Yun oh. Makikita mo. Parang nag-ano na siya. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Basta pwede na yan kuhain to. Kuhain na natin. Yun. Pwede na to. Ano, manilaw-nilaw na nga. Pwede na yan. Ang daming ano, langgam na itim. Ito pa yung kalabaw na kukuhain ko. Oh, ayan. Ito guys na puno ng nyug na to, itong buko oh, ang mababa lang. Pwede ko itong akyatin. So dito pa pala oh, meron pa pala dito mga bungang pinya. Ayan oh. Tay. Ito oh, pwede na to. Bagay tama na muna yung isa. Kasi meron pa naman doon sa bahay. Sa susunod naman para hindi sabay-sabay maubos. So ayan, dyan lang muna kayo. Wala naman yung kukuha guys kasi naka-private naman tong lupa namin. Pumulupot na naman yung lobid niya. Kaya guys, itong kalabaw na to, kung makikita nyo, meron siya ditong sugat. Ayan o. Kasi napuluputan siya ng lubid doon sa paliguan. Doon sa ilog na kanyang pinapaliguan. Kaya yan. Munti ka na daw itong ma-paralyze. Ayan o. Ang laki ng sugat niya dyan o. Ayan o. Ayan. Sugat yan guys. Dahil sa lubid. Pumulupot din sa kanyang paa. So ayan o, kawawa naman. Laki ng sugat. Kasi hindi pa siya sanay talian, kaya ayan nangyari. Ayan guys, hanggang dito na muna tayo sa muli, Tres Marias Farm. Yung hindi pa dyan nakakapag-subscribe sa amin, huwag na kayo mag-atubiling mag-subscribe sa amin para kayo ay laging updated sa aming mga video. So ayan, thank you so much. Bye-bye.